Walang hiyang Rosemary. Nilimas ang pera sa bangko. Wala man lang tinira sa akin. Pero hindi niyo ako maiisahan. Makukuha ko rin ang nararapat para sa akin. Saan ka pupunta, Andrea? Ah, tita, nag-invite lang po yung friends ko to go to the beach for a few days. I'll be back soon. Really? Well, may bago akong rule dito. Na lahat ng gamit nang aalis sa bahay na to, i-check. Tita, there's no need for that. Those are all my personal things. These are all mine. Inanakawan mo kami? No, tita. No? Paano mo ipapaliwanag kung bakit nasa pouch mo ang mga alahas ko? And not only that, you tried to steal 1,000,000 pesos from our bank account at sinabi mo na walang iniwang cheque si Mama para sa staff? And to top it all, in-cash mo yung cheque na yon at hanggang ngayon, hindi mo pa rin binabayaran ang sweldo ng mga staff dito. I'm sorry, tita. Nakalimutan ko lang naman po, pero babayaran ko naman sila. Oh my gosh! Can you stop lying, Andrea? Hindi ka na nahiya. Ninanakawan mo kami? Kami na kumupkup sa'yo, na nagpaaral sa'yo, na nagpalaki sa'yo? Pamilya mo kami, Andrea! Pamilya? Oo, tita. Magkadugo tayo. Pero trinato niyo ako parang isang alipin. Ilang taon ako nagtrabaho dito sa bahay bilang assistant ni Mamita. Wala akong sweldo. Kaya huwag niyo ipagmamalaki sa akin na pinaaral niyo ako. Kasi matagal ko na nabayaran yun. Wala kang utang na loob. Bakit, tita? Ako lang po ba yung dapat na may utang na loob? Eh kayo, may utang na loob ba sa akin? Alam ko, kinukup niyo ako nung nakulong yung nanay ko. Kaya nga araw-araw ako nagpalipit sa inyo eh. Para kahit pa paano mabayaran ko, di ba? Pero kayo po, panagpasalamat mo ba sa akin kahit isang beses lang? Sa lahat na ginawa ko, kahit thank you, Andrea. Mahirap po ba yun? At alam niyo bakit? Kasi hindi naman pamilya yung tingin niyo sa akin eh. Kung hindi isang empleyado, isang alipin. Sa lahat ng pagsisilbi ko sa inyo, isang beses lang ako humingi ng tulong. Mamita, I'm sorry. Tungkol po kasi kay Mami. Madalas na po kasi siyang pumupunta sa infirmary. Lagi po kasing sumasakit yung ulo niya. Eh, ang sabi ng doktor eh, baka migraine lang. Pero nag-aalala po kasi ako na... Pinagnakawan ng nanay mo ang pamilya namin. Ngayon kung ano-anong luho ang gusto mong ibigay ko sa kanya? I don't have time to listen to your mother's problems. Ilang milyon ang ninakaw niya sa amin. At hindi ako gagastos kahit isang kusing para tulungan siya. Walang paglalait. Natanggap ko kay Mamita. Kaya naman sa sobrang galit ko na... Sa sobrang galit mo, ano? Anong nagawa mo, Andrea? Ano? Tell me! Totoo bang sinasabi ni Agatha na ikaw ang tumulak kay Mama sa hagdan? My God, Andrea! How could you do such a thing? I'm sorry, hindi ko po sinasadya, tita. I'm sorry.
Hindi! Masaya siya na dalala po ako ng galit! I'm so sorry! Huwag mo nang mapatay ang mama! You almost killed my mother! Tita, pasensya na po. Nagawin ko po lahat. Pasensya na. Nadalala po ako ng galit. Pasensya na. For more The Blood Sisters videos, just click the I button and don't forget to subscribe.